malungilitasin sa piyak ng mga tangat ang lamo ko o mera balingela February el adra 2024 kita mga tangat tal kukes tal kita lo banggetar el alsin sa Abkaw Juan Anastasio makmal di oreng haungil mikayal dal partiker ng marbekla tal banggetar tial short gitara total tatokoro reor tiamal mo interesting makmal di mo mersegire hukora other sin mora pial ngaringa amok tial short kita el ansin slogan ng karupa kan to ubet selokya kan Ma'am Sulang Irene kuman masawal lol bora wala ba yung kamaria rang kami wala sa mesastasyon ma'am ngaygi dia malakora to ubet selokya kan betul kaya orang request termino sih, menurut nunggu aruba kamera show, malu merma, makanya begitu mal sound mesin pengamam, malatih gitu dengan terus tahu tuh orang luar, maka tuh makora, matuta masih lagi jadi, ambo otuti seluruh mereka boleh merah almen me, kira-kira tak makin bukan dengan kawe. Man Shields Miracles listeners till program. Eso la tiang ahora sing ngakle tau reo. total tatokoro reor Bisa ora plaki betia kering ora upesel la nasi. Endi se tau la bodo reo. Aklot kia time ra I guess in 1950, entra 50s. El Copasul, Grala Irene, ayos tinam lisensiya ng ESA. Et ikaw na telaw gudir Ahora, sensa. 2 weeks, $4. $4 every 2 weeks. Hindi ako $4 an hour. 2 weeks and $4. Mal dia kau tahu orang esar. Dan fulala divide by 80 hours. Oh. Namatay na hour. Mal dia kau tahu dia karoler kung ngani away ay kagit tax do sa PCSP, PCST. Or kung ngani away kagit ang amdis mo ngil. Hindi mal dia karoler tax ang idin nga. Tax sa bilis. Masyang albeba mo tong to ka taxal ngayon mo do dra ka pasul mayustina ano di sa kanya. Oy. Ay bilis ang gawin to ira babilot traw. Oh, igal babilot reo malo. Urus pi abilis to. Apa lagi at tablol or mel bilis hindi rin kami pe tax ang mura gi bagi am le support on. Entera taxela ibo bilis. Mau ano ya ko hindi mau tax sa bilis may kita lomdo dra. Arsense. Ama sistema molmutra Shoki. A Shoki mle wayal ora secretary nga clear la amle magistrate siya tan. Asyo gito ang saran. Oh. Shoki. Ako secretary. Oh. Oh, yeah. Masel time office ra. Ang isa servant state office. Limle imol magistrate was yogi. Why say? Terus agri. Di me terus. Lord tertial balloon. Sige na talaga. Kasi yan talaga masel time. Ako da siya 50s. At 12. Oh. 12 ba? Maturur te tablu taksabilis of Dora Sensei. Ako madali siya kita time. Enggal ni enggal moderang tiap orang mo enggal dia kalung nila loreng sa din. Enggal moderang nga dibis ko ra ko mate o ilaul to asen ke luwe ara tuni mo. Ako tan muklo rin. Hindi ka say sa pa ko. Ajuning ten. Aten 12 Tuni mo. Bugay nga ka man mi siya pagkatawa yung akmuk mo. Ako to siya ima kaptungahan sa dengan singkal ka krel buhi ke. Narakan sol. Yak masya bulungit ta bola kan pe taksat mo dra. Oh. Mut mengara isya ta dia ko. Engka nga di maral di malamar ra pulu le se lora ra bak lil ta mga dia ta le mate galo. Mo mereka miting niya maral dulu ka makuelang ngamin me urang asule kan mo.
dia kan Hello. aru bang mel duang apa bata ka mana maldim lo ko dungol dia mo sa Wala kang leo, lang gusto ko ako. Oo, Ya. Wali oil mo niyo. ang kano ba kakawasang let 12 para game ka kung leelro rambabata, ano bang uri? ang lang entram pa O, yung nga kami. mel 45 Oh, mantir ka nombre. Ka nombre rambaba. apa yang elder areo mo de embira ko Oo, enya padre Juan Pero kung lamar talaga talaga. tol ba ke mga klakal Juan Juan. Mau ba kung siya kan mo siya ne da Hindi mo ko. Hindi ko na nga lagi. Iyan, meeting na belura kan soy. oy Ang magkala nga ang At tuloy lagi? Oh. Hindi na kan ito tolo rin dia kan mo bulan din dia kan kirim mo hindi nga upload O, that's it. Malungin. hindi ka melungura hanaste ka da nom sa otra tertruy munso kan lo Michel story ni mol morain da balot ng yar rekla No. lela ke to mong kangara masara tertruy ang klel enya melurado Ngiratakaw? Niratakaw. Ako mabibiano rin ang niratakaw ang arseke dun Bukan tertuloy ang adang esa, ang adang na kayo. Abang esa. Adang ang iratakaw ang tuwi naman kayo. Ang during esa ngaram lagyo. Oh. Nga ulo. Mga isip ka imol pulu. Oh. At tertuloy odam ni malikabar ni ako ka tamaris tirakal. Ali ka ba? Ali ka ba? Akaran parang karuba ka makaran mga mangira maura. El ay engkal ngirak lang rak 19 uriura 1935. Iya am nering esar. Ngirak lang ang ramlungoy. Ramlungoy. Nering esar ingke man de brede dile man mateng siu ang marobuin. Hindi mlel tiro ngita nga siya ora tertuloy hindi de ko pa afital balu. Oh, I see. Matam na share ay robul. Lola. Aku mabela. Am de set timing ya de set labari tertuloy ablilam na bitan ko siya ulum ko ringi ito bodel. Toobodel. Tebodel. Tebodel itu tebodel. Ata awan. Aul menteliut awan eliut. Oo. Tere telbu awan. Talaba, tal. Belatya talabodel latya lagi dia ringia. Hil ngabitar dia gua mimong kora tetel ola kaman meran men me mo. Oh. Ya plan ne to regel kul. Aul mento bodel atal gibra abaw tersel. Nga bodel. Oo, telehim. Gilir ngi ma ngirak lang ma ngirak saw. Ngirak saw de adram antas adram lagyo. Mangiray gulong ubum. Oo. Tirge am da lo ngara workshop. Aku workshop ni ko kala time tidak mo dungli ang clear set time. Itang ngari subay garto ko. Masyara ko merek. Lagi to lo malas. Tora. Masyara ko merek subay ka lorola ang irak lang. Ing mura arasenan. Pasig nga kamrolum. Dia ka ngaral paskaw. Ya ikan to ko wala ka. I see. Dia ka ngaral paskaw. Mabulingi tergaw malponi ang akim at sa alek ang mga clean ginagawa. Ulam no niyang ginagawa ko. Oo. Leon mga clean ginagawa. Ang ginagawa, out mo na naman kloklen ang I see. Oo, ba? Mantal siya hida flor. Ani nga ngaligela la accuse la ngira sibo ngira tua. O bago mamla ka budi ka. I see. Nimla mongol gilid ko pero. Sige. Para ang ginagawa. Oh. Hindi ka ka kalburot hindi ka makita daw lugo ilang klamara. Sige. Sige diam leo ulmangila ay katoy ang gira ulungul. Mangira ka sa rak malagyo. Ang ngira ka sa kung kaskalira wa malakwana. Ang gira ka sa
Aku udah mengkaji itu rumah, ambil sensera high school lah Palawan. Saya tiro pada tiap workshop penaringan narkoba kita. Tadi dang ok nari ay gay the close to tell to Itu malai. Magilong kuk lang yung serta makora kuk minla. Naway nga kamapiyal kuk nga nga kamera ko na ko dar kamamela. Dimletir tirgang ang ilay. Mela tirgen ola parela. Ang ilay, rarulap. Ako ko to ang siya mo. Nga ang ilay na makan kasay. Hindi niya amalat siya. Maknilay, rarulap. Ang inatakaw ang aja ini dia tilo ternyata ikan. Tim lah kalau dulu tim letir. Tim lah orang tergantan. Beranta anta ang ilay ulang ilay alulap mengak ang ilay ola. Eso lang ari ngira kasaw tanam lasay. Ma ngka nga tabria dua mokol a chanso na direkal dudungal dari ingkeruwa. Hindi ka mo, hindi ka ang ira kasaw. Oo. Wala naman nagawa, kasansyon naman nagawa. Awal matang, dira kang silo Awal mag-fluent, ang ilera, ang arula. May say. Kaya ito, ata kalbayot. Hindi kalbayot. Oraw to boy. Mangiraklat. Bela, cellular ka nga piyal wase. Misal ko ramle ulaw, rede makamle. Talo, ako ramle nga lagi ang arahay. O bangkala tamam makoreng say kaigid. Ako rin siya magkakaray. Hindi nga kapne pita tagaray, adro umili lang kung nagyak siya. May, hindi, muto pa nga lagi ang aka, tapa to ko, may saul bak mo, batangin doa siya. To ko, am nangyayar umrulo. May say. Omrul, ako te omrul. Ito ko. Hindi akin ay. Opok mag-iisiyaw dance. Eka, okay na siya, what are you doing? I'm dancing. See? Ako maruri siya. Mga mo omrul. Ito ko rin ang dancing. Mana dance? Tiap puluh. Ako dancing din. Dito ko hindi ako omrul. Talaga ka bro. Ito ko hindi ako omrul. Dito ko hindi ako omrul. Lula ko ito ko yun. Ingaw ka rin. Ito ko yun. Except ko American was picture speaks louder than words. Ois, ati de mo otikya lo mululan. Ale ko asura kamake. Gameplay ila talaga abul tama tanggal kaya abul mau kaya itu di rumah kamu nama abul maklaw rawa. Mungkin masara ngal sister abul mau. Auray matitibaw. Oh, matitibaw. Mlo ila titibaw ngel ruba. Baumer. Kale baumer. Baumer. Ngel baumer ta mali bungi makmak kung tira abol biir gitu. Tira abol biila. Sister. Dia anggora rumah. Mura dumakal wase kautian mal sama bilas. Kisah porngesar sisitian poster kau bene aku bos kamu bilas membil segen. Marma kami ut makli malik setial bos. Segul mura kasi gum tabe. Madiwa lulig sarap trulaan oron moramion sa. Ang esaran morang kaklaw. Makman lemare ata. Dia ser ngul marsola. Abila sa madiungi malulig sara. Alam mo nga ba umertak mo rin yung washing. Ay gito ko na altelaol. Mali-snake lang, esara mga Siya yung ulto pangar. Makno, manita lang niya naman, kaya meltaw akaranggut, at mura yan utan pila sa siyawa, malasa isara. Ako rito kay GLS, part of the pilas. Malasa isara niya ime. And siya kita mula ulan, disappointment taul, emlo. Malasa pilas. Saya kira apa ini? Siapa yang booster ini? Saya swabble. Cloud swabble to koy.
siya swab gila la mung mel to siya bila sa mansawal o yang sirgi ya o ngali bang amal amran beli berkora rutan tak mudra gauto main memang main meter atau makam nguk tiga ada bilas mau bau nguk master termerula bilas mol mutra kotak lo dia la de amra Oh, yang mana? Mama may involve abra. oh kaya din si siya Oh. mama chu motora siya la me no mala na makam was moran me ka para ka no be sa geligan el makang ilura gale la siapa Mahal ko raw ba umer? Agora vamos. Tiada moro, siya ba mo fitri. Oh. Maranta ko ay gaya to ko ng real ka. Okay, sige daw sang siya disappointment. Amleuula success. Oo. Oh, tiap upload to Amleuula tele. success. Kamlarong si Sir, kanalat. Ito ko minta ko yan. Ito ko ba na magto PhD mga lasi. Why say? Hindi kalau ang gagawin magiging musel. Dale Francis Toribio. Gaya humesenging marsya singra tamam. Oh. Milsat yale bila EVF siya Emda. dia bila igale kalpa Jellyfish lane. Jellyfish. Jellyfish tele o ngayon dia kau bele lo ringin mol advertise ringin belula bela bersyukur ni Francis legra sian Francis mau mesengi aku Francis rumor siya singra ma Why say? siya ang lela siya singra Tigel mo lagi mga sila ng tokoro real. Mulu lagi kalau ngasih jangan seperti Exposure belang, mautro belang. Ingges yan, story niya, album ni gini. Kaya niyak laba sa mga rapel ng Muaisa. Pati ang kangararingi, ngidil, rotabitial, picture rulin mo reality. Say, Sa story niya, kasi mga California, nagtagin lifeguard. oh, hindi mo na talaga ng lifeguard. Ang lifeguard, naging tuwag ko, may nilagyan na ililuay sila. Mga African gantang lifeguard. Kalau kau na, amarin tegak lah. Hindi mo kikita man. Instigate ang rose, dream, success. Mo tokor ang real mo tokor ang ngarke. Mo tokor ang tok laata mo marit marteen. Mo malungin mo kung karuba kan tagira dalo besa, igay tirigay gid pioneer. Pioneer, yes. The world is a pioneer. Tidak mat fakul world. Pioneer. Tirigay lulu mo. Ang isa ng role, pioneers and trailblazers. Di ba may ako tayo manangin. Ano mo lang say? Meral ngari oleh la robuy. Melada mamamle bilas ako kung ay sir ngalo ko dra. Terturo ingira takar sel takar toluk. Sel tora toluka siya dilas ardil masal. Ardil masal ang kaya mutya ni kan mo mangal tari. Siya bol mangal dai kan bol mo ya. Emle mo kaya siya gal luib. Apol mangal ding. Ngayon, iiter tolo. Eh? Kaya atit maklisya liga. Ngira takaw kayo. Wala bela na teta o do da galudo de obusol lo set mal kay kita rupa ka rin. Mudu teta din rupa ka rin. Ngaram ni inspiring. Ngaram ako ram ni to be say. Mula disappointment kan mo lang. Sabihin niya mo pioneer ra o piyak mo marang. Ulda swam lo. Elai Gomez Agal tolu gamlor mo ko rakasay. Matam aratara ya, maas makara lo ama matani. Yung tolu, ayan lo dudira, dudirwa. Arbuon saan? O arbuon saan. En mon mo, bergulak mo, agar tayo nga dire kamnel o kita traga clear. Ay gan taray. Taray
masaru. Magi kita game lo, replace na, na. magi ka. Ako na, magi baby. Alin sobro. I say. Oo. Hindi, ang iglesia tingin. Mari makutara tiya to kami Medina mga Oh, marami. Tural, mila amam, taral sel dire. Sabihin ko Kailangan pa. niya. Ngayon, nguan politeness at mitra at ganmul mo to tingnan ang maong maay. Ay, kang kukto ko, kere ba? Tungkol wala ending na tagoy. Oh. Ito yung akilo na early 80s, rahadura mo rulot. Yung lemes ratamak. Yung mes ngirak lang. Yung mes tiye del. Mle pioneer agar wasyo ka. Why so? And I abila mobila pia kakikale Aleo? hindi na. Oh. Kaya nga kalamak mga panati mo prespesi. Tingin mo lang sa ngaklan mo di ako. Napilapia, Leo. Oo, mong bilang kakikale mong bilas nga bar. Mong bimas nga bar. Eh, Amerika ng bela o sisiw. Search ko mo kaya rabi mo full name nga niya tanong mala tanong mo. Oh. Magtubo ri oy tiya talgib lo ya talgib marubag mere mo dito. Oh. Michelle pong bilas nga ba? Ang oy tiya arad eloyaan. Es nga ba nga kami do Oh, mo. marang. Kalora sa makasalo. Ay lang nila harwora mga unong lewin at manegar. Yes, no. Ay kam darmi. Kau tiya kumitiya kon mama. Yes, no ba? Oh, pia, sa balikan na lang eh. Leo. Kasi Leon ta namun. Hindi dia kasi ay full name maringin mo riya talmal na. Oh. Ay gay ala ngila harwora. Maki mo. Es el cumple. Matubor bela a era como me sen A. Sen A o monga ka o ka mal friend rapia. Oh. Ya o mo mga ka ring hindi ako dula siya kau ya angak Oh. mas ngabar au mitya ardi eloya ang sel ang meranga belonging to me Oh. now ko mring la ko gala Kung sa iyo, minang tumin, ako ito experience sa Valentine. oh yes Ultimo arhangin. Sheya e o mesri ya gay am nangara kau Oh. ka belong to me. Oh. Okay, ego itia eu, eloya e. Oh. Okay, di kami bangun. Oh. Esel mo na rin ka partner ni. Siya kaule duli kung kailangan siya di ang partner. Oh. Kung lang ay gagawin. Wood maba. Yang na mga siya. Kung material ba sa bela, sorry na group. Tinal ko eke. Eke group. Oh. Mal tingnan mal gare kan muter tuko. Porque ay gam larmit. Kung may lagi mo may. Malu ren sa mo may. Ay gati agiren mo. Ong. Esel ong. So diesel ong. Kami do si anak mo. Ay gaplak botol ngapla. Ay ngap tiga patik na botol. Hindi siya, ngayon ko pa, opo ko. Hindi oy. Why siya? Tuwa kami ng mes, amul. Omul. Kayo ngira Wala mo partner nga, ka friend na. Elan. Big. Anatali. My sweetheart. Why siya? Heart nga. Ati mo? Ren. Ngoya ang ni. Rang, kami doon. Oh, saya ko. Rang.
Matiawaya, ikan tuwa ka para dalhani, Oo, sweetheart. wala siya. Again, let's say, Di siya igil. terms of endearment. Valentine terms. Kailangan, so kami yung ano, matangi. Ano ba nga isa, hindi ako nga ano, siya ngaraol diyan. Oh. Aol diyan, akang ilusel, liyay simul oiti, ol diyais. Oh, ol diyais. Oiti lo yaang, ol diyan karkaw. Oo. Mais, mais mit. Para tao mong para all diyan. At ang oldiyan, ano ba? Ito ba? Ang gira ka po, marasay nga dablo, oldiyan. Kasi kung klaro siya, mira, blilyo, po sa orang niya, kung nasa orang niya. Para All diyan. Oh, para. Oldiyais. Oldiyan. Oh, oo nga, sige. Ngira ka po, hindi ka may umuol. Oh. Hindi akong dungira ka po. Oo. Ngayon ko rulil ko ko Ayan nila haruo, yung klibela win. Oh. Nang mga ka respect Oo. Oh, blasur. Nga Terms of endearment. early 80s na makarngi. Nga karang ok. May. Oh. Korden, sasay kita kaman din na kalkalala. Yung may wala ka namin Oo, hindi alam mo, kurre ka. Kailan May mas masawi hindi nga hindi ako na maawa nagsalita ko spek ay kung clear lang war May say. yung mga mga kasi May siya. ate na nga clear lang Ala Olympia ang. Ano ba kainin o? Last time, nabisa ka kalulaw. Oy. Ang kalulaw, tigan mo sa rin man mo, namo diya ka amrong na. Ang kita letra ka rin lang. Oh. Niya kalulaw, ako tula amrong ra. Akbot mo na amrong ra bila ay tudul, alun bilong. En mo nga maror at koy. may say Korden sa. Reng sa liga. Mo matangay ko dula. Bella ang mga ramete. Mo mo lor rengas. Hindi alam diga amrong ra un maktim na refinery in short mo. Oo. Lula da tiane karbar ka marupa ka uspera number. Secrecy. Alam mo, secrecy. pin number ako niyo Mga ramta mga karti alolbiri kita lolbira kalula. Mo sila nung akong dasin nung lebrostra taboy. Akong da elang atara malungil dia kan man padang lir bela. Olla itnger. Oh, Olla itnger abtok. Botok rabe kilbulu ka kraus. Endi center terol olla itnger. Ok mong kala nga regula table nga dia centerpiece. Oh. Siya olla itnger euresta. Atang ura ngalo ngoleng kereng so lora kereng makarang alla siya kam salo mga lekat mo mutan may tiro ore ape tira mo umul man mo mling sulo ka mo apadu mung olla itnger ato ng libro ko ok mo ko siya centerpiece at maka di malari siya dilang di mo. Oh. Olla itnger. Olla itnger. Malbingilu siya kita di one ay siya rin nga. Rest am lo dia lo gam lo dia mo. Eso kan mo mara ngarin kami ngaram Yesu. Mukha ko to kawin. ang comes ko dito olla itnya kaya ka mga taboy two words and Olla itnger. Siya two words. Relax mo di siya kasi kamangal lang kinita mo touch agad bilang di eredit mo siya lang centerpiece na ako na makam na decide na siya tira centerpiece mo mo hindi ka nakamola. Pakmal after centerpiece. Olla itnger. Kailang ngarait yan mangara olla. Olla mala o sisiw. Kaya olla. Oy, ali ka masarami siya olla. Kaya ati lala emboy en angar agar belau magamiu marga kare an ati kare din nga maka ni el wasya po ya kat tabor belau ay gal ko oral po to siya dia kat tabor belau mga respect jakat ko bela eka mo nda suri siyem lang nga to ka marigel buy maul
man ang Navy men may malar mga puy alibet ka ba na. Kita lang na mo accent rin mo pa siya. Boy. Boy. Niya ang luula raed. May itnger. Mention kasi olla itnger. Itnger na may edrebel lultober. May etremel lultob. Itnger. Macho kung masya rin niya, ngopi abit siya, magumungay kain ma, igalon mo. May etremel. Engara emel. Ilait niya na emel. Ya la apoy. Krit mo po niya olla Allah. Ay, sarap hindi ko morse. Noon araen. Ay, say. Engara ulo mang ngit-ngit. Ya mga kalosa ko tari. Akim kegre gibura gime agamal lula siya. Kamlo naman malaka aldim. Akim lara ngit niya siya takoy. Hindi ako kuraan mo lang apos ang igari lang maring la priusyon. Mana ko mar sa lagi mo malagi mo remel lagi mo mala. Amala. La di. Kaya hindi ka priusyon niya ul malaka ang igari. Hindi. Ngarawon ko pa siya boy remel. Lait ngit. Ngara emel. Kailangan nagmul self maluuling. Aitnger, emel. May ilang nga mga emel. Drumum. Ilang piyang lagay. Dia. Kang lagay ka mapiya. Abe mungkin nga ko dia mula ka nga. Makmula piyan wasi ka. Kabe ko nga remel ang kay. Iyan nga rarungum. Leblulat nga ba di ka bla rarungum. Ilan lang mo? Oo man. Emel Arungum. So Emel arungum. Ali. Ola ka mo tiang hindi ka hindi ka adrela mo tiang. Mulot ka rarungum. Arungum mo kasi. Ilan sa mga Joseph, ang karabol, tumuli ang karami, mula ka man. Tali, kanto, dan mo makakita sa lil. Ala kaligay ka madakalit, suwi nga, may Wala. Mula na rin, maging mo matangay, maging mo lara na kami. Hindi ka tuwak lang. Say kid. Wala ka rin, wala sa tukoy nila. Ali, Why say? ala itner, amalut, kandidi ka bol, dali akmal ni. Lagi rin man malangay. Makkuramam da suttialle ramo itel tola bibilial wase Jesus wase I'm the way, the truth and the life. Possible tila. Yagi de lola itni. Sen ngararing. Senmararen, serai, semarakimara. Engarinya imo na way tiang hindi. Ali pol pagka katay merasa de el datu ora. Yang dari Sa kan ilo rin sa ngara maligel. Oh, oi. Kamu ni sel kokol samel. Oh, Kami na memberi olla itnger mo. Elai atarmaw agalakan maas. Lu ay sila imol story na blue right. Imol rubak in ngariang algel. Nga rubak ako ng tarab sulan dim ngariang algel man ne madu armul mlen mol mo tokaw dudel. Mlen tokaw dudel mol mo bilas. Esola bedela kasor ngal rubak. Adi bedela kasola sa almarti la didul bedela. No, algel o asal. Oo, ngal algel o asal amon malko ngal rubak. Waktu melihat kung mitra imo lugaw, dakmal tiagi ka po madalang alabi ikara, singuli, yakat mutli, malya ka na. Mga si Ode, may matatakal mura, Ode, alakek, ito ko may laula ko kasi. Tatangay. Malaborang kal ngalgel elolo ko rin wase ngka nga mga ekor ka hindi ako dili un may kalem lu talo lorang sa niya lego
Oh. Man klul ngit ko kom subi atsin. Balgulak mo ok mo mga karuba. Itam na dong iya. Akan ken wasi hindi marokol kira apply mo temi akan tiyan mo ora. Oh, lang malagala sa alam ding masisi. Masisi. Tiga. Araw pa tiga mo. Tiga mo ra malam wala maseo. Wala maseo. Alama. Engal do. Itam na dong Oh. Ko mo. Oh, ite tong i. Malim na Mala awul ma kala ko mo asi kami da mo tatang iya ngalge. Oh. Dim na ko bo mam duringi mo kara. Nuso al bom zungara ma kalgal kena okli ada mal okli ngal man mo ngila na da mal mangkal gul man maran mo ngila Lemon, tiga ur dire Parang mo the heart malim may kan mesti. ok mong maray na mo mereka kamu na mo mereka Hindi mo kol kiel dos per ni ginal magat mo. el mo hari har adra mo siya mo hari har Lemon ay yangin. mura yang jadi ngara hute man mo hari I say. Oh, ini aman kul kul. Yung tulungin to. nang may lang Oo. Uma Ayal ibelar kita merang ay kay kita buat mall. hindi hindi masih kami po tangi siya mo kung titun malang Oo, oy. Bagamiw, mo di kami tangi ang alkem mo di kami tangi itaan ito mo tingola rulit Sige, cloud to tenet to boy. awul ma tidak dulu ko niya kakita raw agad pedik sa mga pagmumuran faith hope charity ay gay ako lalam dia kalau si sekil mukul I see. faith hope and love assurance no si sakra love Halim lakan. Lapit tilur tiyan to dravita luraway. dia kalau si sekil la no si sakla mo espera laban mengarker I see. for ordinarios Makapam sa di selwa sa gira del dolar. untuk malam Kam sendu dolar me kam ras modi til al nutel smodi man me karel atel bol lo tengel waseng ngaraun mo klog tutelela kay gidel klamra nga maulaklak ka mabultireng ato dal sa akla ka malan. malam aktir gam nombre gal dolam ya imo Oh, oy. light ni Oh, like it. Say it. from the bottom of the heart I see. hindi kung gato am na champal mo kaya I see. may besa niyo ayer ko lo light nga rin Hindi kating manal. Alum blol wala. Kada blol wala nila ke das waktu ini. Kada nila kada mo rin sa hud eh. Wasi. Kada mo kalok. oo wasi Blol pero mo blol wala makren ka. Hindi kating. Ini siya no light nga siya diyan bro Oh, kating na belabe. Ako duwa to kasi. Patam na ko na imol bela mo katakawad ngi. Makadila imol to ko ikaw mo ngi ako sel mo kini. wasi Di an na mo adul an man diaktil. moda blue na Oy. moda blue akan bakal ko approach ang gay pulto di ang aram pulong milarong dahil paskaw se o si sa se talaga rin ang laro rin I see. pembosang ang obugum mumulangi teringi mengudakam sepele Malsoktel blood to subir ang karubakal. Halin mo de sang alake, gamotong i. tiyak mo Kamotong i. ak ilura tarmaw Oh. akalap Akaran ma. Oy. Nge shirk ngakakutan na mas ngakadal gara areo man da areo man kita Ente kam lomre kam kamat dia ka arama tira arul tutam kita lom awul makora ke grebe ka sungur de kal sakla Lomre
Maringlak na nga, Rulang kamat. Marang galing. Meng sige dia ulam ako. Meng ngaral ko malakori na guys. Marami ako tulurere. Sige da obla pa mo tong laro mo klol at. Kamil subay kan maral to ko tiral mo klol at hindi ngarasem la ko tulgo para to ko. Leso man maruring. Oh, leso kan maruring. Nga katimle kay kare ibato ka ang utolole sa mga raisya pa ng mga ramen. Oo. Tang main may ang mga amne ko tan mo ko pa. Marako ba? Ako ba Kata maror may kal. hindi ako ba place torula audio Para workshop. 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 Oh. nakpel makmaru. Apa ko tang laro mo kaya usay tay. Sige na say dai. Semle siya. Oo, sige na siya connected mura ba ako mo sang mga bisin siya loroli ang barala ro ko yung pek patangela uro ra. Katil. Ito mamalatak sa ngini. Tangiro ba? Mga sendiak. O tiang ato ngurngak el maloon karrakar. Marsugum ko mo malatax Arwarulo ko dal maluka itu mula dire ka marwar maruil balok ngarap. Mutatim nesta kara. Ngo ya kan do tax. Ini na ka sa Michelle ng alam lole sa kami in 25 cents and more ba 50 cents. Ya, set yo mol meltasils. Tansil sa mula 15 loles. 50 cents awan. Nung narawang dude kara kapasul pa Justin. Wala ka sa 2 weeks. What you say? Hindi na ang petak, sundin na ang petak. Semal manle agar balang tiri pia sai ke dal time metal le atara urior tirgal arubam o meso upiro re rasya yan semaran klet to gol bela rasya telegoba na domal maru ko dal sensel lo sensel magere do tiri ar mamru re Hindi ada mela mani ada una. Ay kan berul ola sada kalbeo to ni boy. Ya. Ete to do ringil to de der swada gen family business. Mangi. Iya dia ko dang lengon, dia ko dang kumiro ngayon maplilyo. Hindi naman kaloro ko ak mo mraygen loro ko hindi kukyal polwala game. Dila siya aktiom das kung mong YC. Mga kabakteri ko lumran wasing YC. Ang aura, kalaretan mo kira, ang aura, tamareder ng aura. UL belang. Kako kira UL. UA, malubang UL. Before. Beginning. Beginning. Mau el. Ese UL. Hindi ako UL balaw. UL balaw. UL before. Beginning right now. UL. Okay. ULek. Hindi shell root word rin niya UL. Belang kal UL balaw ngayaw lengir ngayaw raw ul balaw. Hindi, oy, Masya erak na mangusad mal wal sel mo. Ngari at sa ligat pag kaya kung gulo do urtil. Takol ma ngalit mo tiang raw. Se kum ngali do ngel mo do mga maro ko yung awak. Bata sosabi mangmukol mo belaw. Munguerat mo ni belaw ang orang ari. Awal mo belaw. Kaya mal klaro. Hindi, hindi ako dili ka wal kila dito wa mo ba wala. Edo daw. Edi kapi siyento siyang before everything gaya wala ako tal
nasi Pedro sa alit. Amne Di wala. ito nga yung mamirado yun. Wala di ka so el... Oo. Basta, so el nga rin. Oo, oo. Nga. Mo el... Wala yun. Mu era dito di mo era por mi velaw mo era velaw mata. Di wait gal ay halduil atalbay. Malbot to kay gal atalbay kaso atalbay. Nice. Tial atalbay. Ang atalbay? Oy. Other barang other alira archive. Oh. Adal para berap, adal para kalmong, Ela. Ato makatiragan no, kaya sensei angila ratatruy. Tial o. Ao. Awan. Malubeng patok. Michel dasi obak. Oo. Ang obawak. Singular. Obak. Oh. E apol patok. Ang moar. Rubak. E adilwan ang obak. Oh. Maun man si Bemba luwasi. Siya ko mo korele ko patok. Ang kaptitun mo rin ng di obawak. Obawak. Oh. Obak. Turuli mo ko Eh, kita betul kan mengeril, terupak, rubawak, kita betul kan lomtai rawak yang mau rubah. Oo, rubawak. Maoba ka maruba ka mlangar. Mlangar, plural, Singular ba? Sige. Plural. Obawa ka maharubawa. Ena siya tarao. Oh. Ya, tarao, apot tatlo. Malubeng one. Oh, nila sa siya ni Jawan, elat ya apot tatlo. Orak, ako tatlo, malubeng ko tatlo ara karingi. Oh. Rasa bila orang giblay. Oh, ora giblay. Okay. Ko tatlo ara gil. Ora Ora gilay. giblay. Oh, oy. Ela Gomez, amir amre ardil pilang ira kapo ako tan marre ko tan ngarpa. Ngara kadang mo ba. Hindi ka didra ka po? Hindi ah, Oh. atira kapo ang misis. Oh. Nabes. Oh, ngel kaltarolen odal at. Oo. Odal at. Wadan ad. Oy. Odal at. Ang wadan ad hindi akal batok argil. Why say odal? Maul. Mamarre dara ulle, ako masih ulle, ora kidil. Oh. Ora kidil ma. Mano si siungi mamarre dara ako redil lang isa. Clowl dil. Ang isara odal at. Wadal ad. Ang isara wadal ad, enye ora kidil. Etiang nasa ligrakat Orang susi. giblay. Oh. Ako susi di uli may orang kalau asya may. Ikaw tiyan daw naman, friend del tero. Diyon, sis parang kalmon mo adra. At yang Astorian. historia. Oh. Mo sis parang mag mo mta kalau ulo. Oh. De nga kalau tiyan klela mamin. Oh, oy. Ora kiti. Ora kidil. Oh. Engi asya til ako tato ko ngaling. Maul man no friend nga. Ela se duye. Orang gini. Ora kiti. Ela kami apilo mga tigala wa sa tiyan. Oh. Tuwa lang yung sari maraan mesel po ay krela o ibulla. Akan malira pa. Tiang akan malira pa at malap kultiat to okmong timnang tiyan pa dagat mo malarapo ay hindi maraan mer to dra budel ava morba. Kotok klarkil. Aul men kletsel boy a oraki pa. Ora The kidil. old west bav in Palau. Ora kidil. Le oy Agang oy gula tera ko te uwa del belu. Oh, maul mo oray yan ikarin leader. Era ngaria imol dire ka kokteli. Kami at actually define ora kiru kung langara. Tiyan ora kidil boy lang. Kam try long da shurilo ko kitel ora kipada ma ora kiplay. Mel asal drakal angit mal uwot al timlangar ngi. Ora. Oh, oy. Ya. Kiru. Na dubal mal klungang man amo bleobol. Masal kiru. Akiru akarul. Oh.
ulum siya como sa species mga ram. Ang aramong kala ramong lo akar hale bolora gidu bol tangat. Mo ngila karu ngi. Wise. Ora klo akaru itu bedari. Ora giru. Melang ram selo. Elang ari aral. Kala biak mo ngalia kerungil. Ngengal kan sul dengan gelang ka gidel misa tao. Hindi ang ilang mag-clodel. Lo ira iray. Ngerungil, ngerulungil. Gerungil, gerulungil. Elak tiya gidel kukari ka sel bol lomot ora blay bol sis bol motnu. Eset tabla ol masay ngil bol sis bol ora giru. Alo ben tab. Ya shake. Say mo si siu to ko. Ngaltak ng ta. Lo amoy ra karun. Ela kami ada aku dah mukam suspicious baby katoy. Ela amdala tuang la raset. Dian badala tuang la girel shell bomb tour apply. To the left, she blila ownership apply. Ngari na clear kya ownership. Dia masalah. So, Narap ko ra. yang tiara kita ko siya. Tiale. Siya dia Ul orngodal. Ul orngodal. Sel ul orngodal apply. Siya ul orngodal. Nga siya. Ul man dia kamera siya. Mal siluwit tila. Maul dia ka ablay adreli temra tuang tu to the left ul orngodal. Wise. Mukul lang ko mata ato ikara ada chance tiya legal tiya ul orngodal di padula arum. Shay atirgan mo ko mo ada malawas ang ina takaw terturi ang do ay sila do ulel. Tong pangil hindi rin kami atrata saan. Kung ay sila do ulel wa siya gikmal dia kal maral takoy dia ka mo marang. Tadi ang magtaktar ada malakal liya blay wa siya nang mukul nang matngit. Let tiya subo mo kung di malamanta ikal do tiya room. Altangal kami dirik le mukita asmarin da kabelaw. Gigaling disyo ba kayo tan melo sa mukita. Oo, ulit. Mukita piyama ruba kariya laliga. Ito street ship puni. Tino maktak trowa ali dulu asin mo mata. Ya ru besen mo ali dulu maktak tra akbar lulia ngan mo malamal temen dia kalau tol berteman. Why say mel aktian ko korong mo tala. Ngarang kle. Ndeng. Matiray gidel marenga dartial. Ngel ruba kan ngarsel ubla sey. Ngke ya ruba kan ngke ya ada sey. Sey Saya territory ringi. Territory. Saya lang ben. Why say mugul or model. Ormodal ormodit mo Miguel en kingdom. Yes. Andang ben. Michelle, ulo de la plaza, gini A master bedroom. Master bedroom. Why say? Gupta din master. Master makalmaas. Sen ko siya blare lang. Ko lute de ulita kada leptor. Kendin na ka ko niya. Hindi na. Numero. Hindi na ka. Hindi, laabla niya, ul mong loring ityal to ko, ul or mo, dali sa igidal cornera, makul la. Papa ko tanga laro mo, kaya mahal, tiyakal sa bayad. At takmur kita makloro sa kalapa mo, tila. Tila ul or mo tarablay. Masih. Luol mo to ko. Enay ka kita lang, at bilang na tertuloy. Maul mong tadi ako tangar bisa matangin kita dulu. Kung dia pitakliya karagare mo arsed mo ra ayo akal alsak na waktu dia post. Ele? Arsela mo ba ya ula mo yo. Kaya kita ul. Ake keren wa
Bengali amatri hindi. Oo. Ngalagay la skang. Ako Oo. Then skang nga katri hip hop polar. Hindi ka sabihin na amatri gidri skang aleng map. Oh. Therefore siya kataka akmal yang man ka longi draba ba. Oh, I see. One simple mathematics Oh, oy. water true. Common sense. Lebigin ay ka. Mal common sense. Malka po siya. Man mo ka na. Oo. O di amo Madre? amatri ang lagi la skang. Oo, yun. Hindi ka sabihin mo gidri skang. Yeah. Ano yung ma? In Carcel, amatri arsel skang. Just to say so. Bueno, maliket arsen. Oo, si Madre. Oo. Mula mo ko na, kukuha ka ng teme desal. Ang namo 1 hour, alam ko, gitir ko malabola mo. How long has it been? Ela, Ano mo? hindi ko mabela 5 minutes ang 1 hour. 10 minutes? Oh, alam ko, hindi ko mabela 3 album. Halo siya na pulo ko rin ito. Oo, yun. Oo. Tiya nga, irak mong kiring loklo alam nila. Tigan na merigil ang ilo kapira, ikan mo mong ikan malari story na kadolong. Tul kapol, ano ka bu right ar. Stereo lobe, almagin. O dia, Tobe kan. tobe kan. Mo se tete. Maam el model da il Reveal. Tawrin at wasya ulgo maneksyon saan. Kung tulutun mo diyo, LML naman reveal. Oh. Kung tumutun diyo, diyakan, mura. A number 8. Ngayon nga. Tindiyo na rin ang baliyasa. Oh. Kung pan mawila rin din, tawrin at wasya ulgo manlutan mo saan? Bukmal ka saya. Luto mo Ellen Redil, maluto mo Ellen Redil, mapol mo ka tirgal Redil, ito true yun. Oh. Hindi mo saan. Oo. Matin na kaya rin kalbuy ki matito lang ang buwas yung makarabo ko makartirgal si Malbebe. Oh. Nguri nga buwas yung ulgo mong Mario si Atlak, Karay. Mereka di mga lo unraw. Why say? Mo masubal nga rai. Man maram lo mudu man nga rai maram di maraw ka di nga rai remel di kekre. Mga makarti nga lo nga rai ra vektil sil selendia kan mo kartuli. Mga rai ra vektil sil selendia rai yung makarti nga lo kan. Next door tiyan tirgay kita longan nama kakamal makari makari next door tira maray kan olage bingil puy kora what secret link Oh. mongkal puy kung siya ole shuya tarahu memla malek ito bora irak loku magame ko tiamra lo kamera sitirgan tri galbu gagi lo mal mo dia kain telang ngakakro la uba Oh. ta Raun mong malakol, wise ang karuba. hindi tiamo mulut karar magatu mal gatu ko mga may mal bato kay galbu engi o sigro sit mal misel bu sit mal misel mong long tanga talengilo mal misel mong mem mga garuba Ramora erak lu. Man para esta mora may albumel tamran mel tem music yan legal mark mera tiap bon tiap tulaang eso la murgal bui ko was okay ole pom ioi mo lui rakar tial yars Mo lui na kaart yan years. mong malu ni tial yars enya so mo imo kamo sal man longo ngil bu mangal tangat malit king karuba ka makaklangat tangat ta silbiin
o siya malil kamera misal po malubar ti alyar sa maluban so rani Luxembourg meron na magmenti ka kamera aril elo yadra la viura malubar ano kasi may ngam tamala Mandiadra la viu e arultra ablu amloda etirgalo oval moklo aba karurut tumle ko tan morap tulang tamadangel wasa mo agama malembek tutsil sa nagala uensa basta ko ulit ang marad karurut di mrat ko alduk tumatalma na siya adil o agama enya marmanggal ke karen ngala ngal ko terge kresti mandim lelo oriute Osta. Hindi ba usang for the last time? And manglas usok. Es man si siil, di na katanong ikarak lagarin magkira di si usok le mura bertakla. Hindi mo tergibal wander wawaling. Selul the selul humak masang for the last time. Why say? Mga mangla ay siya kiniligan mo. Kora po statro resource yung kaguba kasubki o ila. Galpoy kasi. Marabo pagi siya mo sa oda. Kaya kel maral pati ka na mo. Malbagi siya din lagi siya sa oda mo sa klumon ulong si. Balong ulong si ingal malang kalangal. Yo ko adar ngin ang man mo ngila mo ko adar ngilo si kam na show. Ate. Sen lang al morgal buy. Ang mo tatlo lang raramlatan ka. Why say? Balgulak mo. Sel ko dalara being safe. Sel being safe. Amal klo ang alam to rin nam lang. Why say? Malan mangalo ko rin ka. Because of Mera question and mora bela umtige gi ngara brige ela tige amor reng setya Ya dam para YouTube. Ahmad mo ngumitian ta amra lo aval Angket gen lo magal gire len dia ka kau di ka matan mo mo be mo sok kertian mo magal gire so that te polo sa Gen nol sis rak lang aring. Etiang aku ngot tu uri lem detal masang rak mo orang pamlo fitre ka mau ko to dim lo menang langan. Mana brigela ngilu akapiri or so et kaul bakti kale ko to bedi tiara. Malungin. Malungin ito. Etiang tiagir. U era lora la hol bien mo solta. Ayo se va de kitari. Ala elementary hol bien to dar. Aku tak ngerti alen, ngapun kuku yang mereka kal klon mosolta, engkau kekria. Maku dah lari, tiada mamle hit terti, hit engkau kekria. Dia klon ramu tutau. Ya muntah ambil ulur mau rana sokor ngap riti. Mak tua tak bung iwerta, lamar orang mau rana. Aku mas mereka sokor Yosef. Nang ole malukra tia gel ugil mai bebol igera ugil gara bongre glow ligili ui ai gari pidi pangkan ngil for the rest ra gegren ben beklo aku ashe mereng malolori mo ngara isetra dia papa hal ngaku ngasori ko bablon malgoy ko ashe gel somio marula ko jadi morula ungil makmo okay makmo iway akil tiak ram atu tawra liadra lana Ate. ship lang na lengkang tilur marwang pula kan to ni mesep di $8.50 tiara la ko to school men kil tiak la langal tiara la na ko korna kan tudrak de jela kan mutal ma le la ngam ham iwer tam aku mala asim erong sira ya tingin mora okul brav
mga ikan kita awong bom siya por hospital refuse and accept tergaw ning lo short to dem $78.50 actually lang Adil. akling mang net mura room dia osya kol berjang ke Oo. bakol bimong lo mala Adil. Abang tiga rin. mula malang accept ay gal bilor ni lo siya ki bom solda mo putya pangatlet Oo. hindi ang tinam do na more than $50 Maul mga limang lang siya mga ikan, kita boleh ngasong siya, wala ka siya, nailangan siya ginalaan niya, ngaraga maldila, moklo lang ang maas. Oo. Tungun mo oti na Maria, tulog ng one man, sige at ulil. Mais. Kami ang wala ikan, kaya mo ito ba Ngayon naman, mukhang malungin lang, hindi na ka na at tayo na elim na Valentine. Wala lang ako planta kita na Katolik. Ako tingin Valentine as Wednesday. Wala lang, tumumalo kasi. Gila na malungkot ka din. Tumara lang, malungkot ka din. Mata-mata. Kung nga tayo, ano gila na ka din. Sige. May karokul to ko raw reor. Aki mga leer adolwase. Ul mo to kera adolwase ngarasel malsoam, ngarasel karakaul buktiosa. Amal skaul sabi emil ngun to ko rom ngarget. La sel laro rasoal en club tiga renal. Mortial reor. May gerra el tial reor mo pagar de rabel tiga renal morarbe. Ya, magumah masola pilas. Oo, sakman le soal mo kung medro ringin. Hindi ah. Reela. Mo iti ay gamali kasi mo ano po nga ito si Sito Coral kailangan mo ang mga Hindi, wala sa uling ka ba? Dalis appointment ringi mga rangi. sa appointment tamle ko sa Pero wait tele, ako tiget ako na talagang laulang balong or soon. At ang mamalakman ulit, taka nga rupa. Kala ka, di ka sabihin di ba? Oo, matuarong mo rupa. Ati hale ba, sorry tiyan at ati ka na niya. Just one more minute. Okay, oo. Nga adrang language commission. Hindi, ngatkan kami ang malangan ako. Man, tigire lagi ay get kila kama. Rekomendasyon mong i-laptop ligaryan. Hindi ka language commission na ulak na Why kita belum dah suara adal. Washing nangwa language yang Hindi ah. Yeah. Kay pan sorry sen mo sa tayo kay dito ko belaw. Oo, yata. Mal, disyo ko lalo ko ito ko eh. Hindi na ka utaman na sabi, oy, kurang ka nila disyo kami. Mabuklo na kasi nga, naman niya ka, tulad ang rule o na sa halang. Oo. Kaya sa rule, ang hindi na nga YouTube eh. Kalau sa ating rabrigela, utang mo ating iman, limendak mo mararaan. Niktira kalmal piyagi malo may sa galbulu man mga leer ata retire isluay kami. Ay kan to ko aldo to may kamen to ko reo. May wase agi malo ko ay galbulu lo mo masin dai galbulu sorry lang ngani ako ko ay kalel sen. Tatong cultural center tilbol kaltiblar mga us man bakara. May wase Matirgal ko marulay galo, matirgal ko madu at tokora aldo do ulwain garuba. Aro ko ilat mang ay gat tokor o mga reker. Hindi na sabihin mo tokor o mga reker. Storytelling. Hindi alam mo na siya kung muduon mo, dudulan mo, muduon mo, ulbang mo taraway ka. Ay, yes, ay, Mga kaigat to ko yan, ato, malago yan, parang. Oo, nungilal. Magi orang masen ka dil aldo man mo kung musuba arul si sa akla kay gidal ang sol sama arabati ay kaya para aldo alita mo sol sera namatay budule tang siya pilong sel kaskes para ko lo mo makita mo de para mo Kamu malasiw sa ikidal, kaya taan ka ruba ka ng kalootan. Team lo martigat ka. Baltigat, mall al baltigat.
Set mo lang yung raklong aklaw nga. Skela, was hem dal bugo bolo ngek masih among all of those. Oh. There was who. Angel mal. Mo tuol bakal gini. Dahil kita dimla wala set ala dimla kan Oh, nice. sa kilabay sila bay Nice. klon alado ani mirera alado ma Sobra anda do. taklen ma asol sa sige sa mga lang gigid ya alado spin masaw dari Man marang. Baka malgi mo rin asule. Tiada digital o mera do tauta. Sera tanya kadamlaw do swala. Paul mo kora. Bebili mo kumariya rudeng wal may mga ra. Ela hotel shora pia mga. Ako tiya ka rudeng wal may. Kada ba iklo teme dal mal mo supay gal mo. Ay gal mo ayos. Arkol bukla dia kan necessary adi sorry kol. Oo, ito sa Maria. Oh, tiya ka ako, mga ay gan mo ay sa kukmarare ko, nakanamal ko lang mo ngids ma, yesu. Mangkiran mo yung mugtan me. Kira kan mutan me, klutan me ngani mali mo. Ako ba ito turkire lang dia ere man. Kaya kasi iba rin yung mga nek. Sa mama, every Friday, i-film mo. Oh, Celebrate kayo that time. Every Friday, about Friday na kan masang nguk mo dia. Hindi ka I see wise. Nagalong mga Ako. alma Lata ka man masaw, nakuling trapiya mo, close na program. Okay. ano may sige yang ko naman ng tatel weekend ng awilaya yung walim na schedule na funeral home lang wala ko pura amal de ko pura to sendiri ba o ba dala ko ngangi ma Valentine. ay say $15 mo 15 kilo da todo da nani Oh. ang 16 ending ng nani pura ada ko mas bilo pura dahil sa ulo niya ka kami din YC. ma sulang ay may naman sulang ibigay kan di Oo, iba man masaw lang. Okay. ora suwa to ke ang yung Bakit lang style. Okay. Okay. Pagkailan mo Sulang. ko